lipong ko. Kuan, mapiktusan ko to ba? Mara ko kasukaon. Diya grabe dyan lipong nga, baong ano. Diya, nagpabi... Ano, almusal natin. Ay, almusal, noodles sa egg. Noodles with egg. Noodles. Pwede ba nakaganan? Sarap. Kasi sa Amerika, di ba natapon yung mga basura kasi hindi pa, natapon. Kaya pinipulot yung ano. Ang dami doon, mga nag-YouTube namin. Kumikita sa basura. Kaya naman sa basura. Dito lang sa Pilipinas, sa mga taong may nagtatapon ng ano pa. Okay. Yung mga Ang mga paninda ni yung gulay, doble. Ayan. Kasi mais niya, Ang gulay. hindi daw 1 kilo, samantala lang yun, 35. Siyempre, alam mo, tumaan na isang kamay. Ayun dito nagbibenta. Sobra yan. Sobra na. Kaya minsan pag mayroong time na mag-discount, mas mura-mura pa doon sa kananay pilit eh. Doble, grabe. Pati yung ang mahal na eh. Dapat na hindi niya mahalan eh, dahil wala sa pwesto eh. Nag-iikot siya eh. Dapat may DTI siya, mayroon ng Wala. permit. Ay guys, nung almusal tayo. Kaya na nagtatrabaho, may lisensya. Noodles. Noodles lang muna dahil out of budget na. Kapayatin namin si Kay Geber. Kunti pa lang. Sana marami. Ano na yung pizza mo ate? Meron pa yan? Meron ba? Buksan mo nga. Ayun naman yun. Yung nakain. Buksan natin, kainin natin na. Ay, tuloy rin pa kinain. Inunahan tayo ng langgam. Ay, hindi ko siya. Wow. Hindi na yun. Ang sweet. Maraming... Sarap yan. Hindi kasi ako kumain magabi dahil kumain ako ng ng kanin. Pero meron pa ang nagam ko. Isang piyaso. Masal tayo. Salikin ko Sarap din. Ayaw lang ng sisa. Ayan. Noodles. Noodles mo na. Saka pizza. Ayun din. Hindi ko naiinitin. Happy birthday, Jasper. Birthday kasi anak ni ate. Ate Digna. Kaya nagpa-pizza sa amin. Maraming siyang Ano? may pansit. Order na sila sa dulo pa. Ubusin mo na. Kaya gusto ba? Ano ba? Ubusin mo na. Sige na. Meron na. Meron ako. Ano lutuin mo ulam din? Alam mo maluto sa tanghali. Ano na lang, tilapia. Wala man ng hay baka. Wala akong baka. Ako pa ka. Baka sakali pa. Nahuli ka ng bago. Baka nasa lata pa. Kahit sa lahat ng Naglista nga ako ng pork ng Pag linggo, hindi na akong baka naman. Hindi naman tayo yun ang ganyan. Di ba, te? Yan. Kaya sana pag linggo talaga, special na. Linggo lang naman. Maybe Kung kami yung naman mimili, pwede tayo bumili. Pamalikiin natin sa tilig na ng baka. Lapit lang dito? Yan ang mga yan. Di ba ang tinda ba ka niya? Pagod niya. Pinjus mo sa sila. Hindi ako pati makagalitan. Ako yan niya sa bakit, pero sumala niya. A few moments later. Hi guys, medyo to.
Pasensya yung isang itsura. Papaday ko naligo, guys, kay nalilihigda ako pag naman nagluto kay gandaran ko nalipong ko, sige ko pangalipong ron. Hindi gusto menta ako magpa-check up, nahadlo ko kay basig. Ilan na po inanigi ko, basta guys, sige ko pangalipong. Hindi. Nagpa-BP ko, normal naman ang dugo, 120 over 80. Ay no, 110 over 80. Diyan, inis doktora, normal ako no. Diyan. Bago nga ano guys, nasigil medyo ko pangalipon. Minsan naman, palipuno na naman. Wait lang. Ito agad. Mga ansa ka guys. Atilig na. Kaya tayo. Hanggang sa daan guys, kuha kanang spinach. Hindi ba ka kuhan? Pili. Ito guys, masig magpa-check up siguro ko guys ng gawas na ako dali sa 9. Kay nagawin na ko sa kawan nga nun sige ko pangalipong. Hindi kuhan pa dyan guys, nagbalipong ko. Kuhan, mga piktos ang kuto-kuto ba, mara ko kasukaan. Hindi grabe dyan lipong nga, baong ano. Hindi nagpa-BP ko, di lagi ko high blood. Diyan ka ni pang hangay glass, bago pa po ni. Wapa ni, mga 6 months pa siguro ni. Bawang ano. Wala makapul sakit guys, isa yung sakit ka. Hindi ko magpa-check up din eh, sa buhon na laman, buhon. Wow guys, yung sa kanin sigma ko pangalipong. Di man po ningod kanunay net, gani ha, sunod-sunod. Naduha ko nalipong. Mahadla ko ba? Masulat lang ko nga matumba. Kung ano nang nahigda ko. Kaya kuhan lagi, magtudok. Hinay ko muna, yun sa mga pigeon good ko guys, sa under kang lipong. Bawa kasi nakarelate na, kasi nakasway ba. Grabe yung lipungan dyan. Mabot na sa punto lagi, nga marang kong kasukao. Ang tilawag mangga, tamis ko ng mangga. Tamis ko sa... Kanina guys, pagluto na sa dana, ano ka nag-fail? Kaya, mapasahan siya titig na. Hindi na ko kadyo ka lugar mag-film kay may ikot kumapatay sa sound. A few moments later. Hi guys, madyong gabi. Nanihapon ta. Late na ako nanihapon kay Kuan. Nauna na des lahati. Ang panihapon, nawahi ko. Gabi na di ko naligo guys, kaya nagawa pa ko sa kanay grocery nga ihatod sa anak sa mga amo. Naglimpyo pa ko sa mga isda o katong may karni. So mga nang gabi na ako nakaligo. Kay hapon naman po sila ning abot. Dali mo ko ganahan o ka nang maglimpyo ko sa mga isda bitaw. O karni, karning manok nga nanda. Lansa man na, manang bahala gabi na. Gabi na ako naligo. Diyan sa dani sardinas.
Sardinas sa Sudan. Ganyan tiyo. Ganyan yung ano, yung White. hindi yung white talaga yung balat. Baka yan ang white ngayon. Mukha na kong gamay, guys. Gabi mapagod. Nawahin ako kasi lahat yung tao naman. Kasi ice cream. Ice cream sa gabi. Pwede naman na. Bagay na yun. Ice cream sa gabi. Humiyak ko ng isang braso. Sarap. Pag baby ito lang. Saging naman. Caregiver. Anong laro yan natin? Ha? Anong laro? Kasi. Ang lamang si Alian ng kasi. Sardines na white. Hindi talaga ganyan yung white. Yung white talaga yung white Hindi ko alam ba't ganun. Ano? Hindi ganyan yun. Hindi yan white. Yung ano yung white ay ano, yung parang may langis oil, may oil siya. Saka sa baba saging na buti. Hindi, nasa may isa Ganyan din? Basta puti yung lalagyan niya. Tapos nakalagay yung sardines and oil. Sarap yun. Yung tuna. May tuna, hindi lang yung oil lang. Sarap yun. Gusto yun. Tuna and oil. Kaya ko ng ice cream na nainitan nito si ate. No? Ano yung bukado sa akin? Meron bukado, nakita ka. Parang hindi ko sa akin. Bakit sila ka nakita mo pa? Wala din nakita. Parang sa'yo. I will eat ice cream. Pero ang kulit, hindi ko siguro ang gusto ito. Maybe. Kagabi nga parang sinigalas. Ano? Parang sinigalas pagkain ka ng ano. Mas ganito doon. Ano sa akin ito? Ang pinagasan. Yummy. Ano? Malambot. Malambot yan. Lagyan din na ano eh. At magiging nasa ganun na lalagyan. Alin? Para pag hindi naubos, hindi masira. Kalau hindi kakainin. Bakit? Masarap ang avocado. Carbon flavor, hindi. Ang matigas. May avocado.
ice cream sa gagabingan. Hindi ko magpalabig guys, kaya busog na ko. Kunti lang. Guys, mara to yung vlog ka naman lawa. Pajamoy nahot. Pajamoy nahot. Diya, madyo naman ka ng gabi na makatog ko. Madyo naman nagmaya o hindi magsaba. Pinambukod mo yung aso, te? Ilan lang, isa lang? Sis ka na. Gi ko anding ati, gi Sayangan nas Bisaya, gi bukod. Sabi niyo, bukod uy. Gi balhin o Kristo. Ang isa kairo, kay grabe din silang sabaa. Maura to, kay gabi na. Salamat ninyong tanan. Amping mo kung asa mong babae.